Army. If you're new here, don't forget to subscribe, like, and share, and click the bell. And dumating na yung Army kit ko! At noong October 11 ko siyang in-order at dumating siya noong January 4. So almost 3 months siya bago dumating. And ready na po i-unbox siya. Samahan niyo ko mag-unbox ko, Army. At bago ako mag-unbox, magkukwentuhan muna tayo, Army. Hindi. Ikukwento ko lang kasi sobrang blessed ko sa boss ko. At ikukwento ko lang kung bakit ako nakapag-member. Nakakuha ng Army membership and Army kit. Una nun, sobra ko talagang gusto makapag. Gusto ko talaga makapag-member. So, nag-iipon ako. Then, so, ayun na. Start noon nila, di ba, October 10 to 11. October 10, nagpa-member ako. At, di ko alam na kaya pala sabi niya, push mo na yan. Kasi gusto ko magpa-member. Sabi niya, push mo na yan. Kung saan ka masaya, go. So, yun. Pinush ko. Kaya, nagpa-member ako. At, bumili siya ng ticket ng October 11 at nanood kami ng concert nila. At, bumili din ng Army member kit. And, dapat babayaran ko siya at hindi niya pinabayaran. Sobrang nakakahiya. Pero ang saya ko. Thank you, Ate Joyce. Si Ate Joyce din yung nagdala sa akin sa 447 na gusto ko din, isa din sa dream ko na gusto kong puntahan. Alam mo yung feeling na isa sa mga gusto mo, isa sa mga dream list mo na ano niya, yung natupad niya, yung sobrang saya mo kasi, ba't ganun? Ang sobrang bait niya. Alam mo yung feeling na, may ganito pala na boss. Alam mo yun, ako yung nag-aalaga kay Mira, yung baby na lagi nyo nakikita kapag may video ako, yan yung anak niya. Siya yung nalagaan ko, si Baby Mira. At please subscribe her channel. And at si Ate Jess, isa din siyang business vlogger. And please subscribe her channel. At yung asawa niya, na si Kuya CJ din, nag-YouTube din siya. And please subscribe her channel. At parang lahat kami. Kaya gusto ko mag-upload sa YouTube para sa magiging remembrance ko kasi para yung feeling na gusto yung may mga nagawa ka, babalikan mo at titingnan mo yung masayang moment mo. Kaya gusto ko pong i-download yung mga ang likod ko. Sorry. And pag-birthday ko, BTS. Alam nila pag Christmas, BTS. Kasi sobrang gusto ko yung BTS. Bakit nga ba gusto natin yung BTS? Alam mo yun. Comment down. At makikita nyo sa na-upload ko noon na kung bakit ako naging isang Army at kung saan ako nagsimula magiging Army. Please watch Army. And now, simulan natin mag-unbox. Let's go. Samahan niyo ko. At na-alcohol ko na siya kanina. And ngayon, unbox na natin. Sobrang safe niya kasi naka-bubble wrap siya. At dito nila nilalagay yung membership card. Sa labas lang siya. Ito. May card na Army membership card.
And let's go! The lamp! Ganito po siya sa loob. Ayan. Yung lamp and yung magazine na sa ilalim. Unahin din yung lamp. Sobrang astig! Metal! Ang galing! Ang galing! Ayan siya. And ilaw siya. Nandito mo lang siya ikakabit. Yung ilaw niya. Ayan siya. Nantanggal yung ano niya eh. Kaya ikakabit ko siya, ikakandiglo ko siguro siya. Parang astig. And kung Army, magpa-member na din kayo, bumili na kayo ng Army. And yung pouch niya, may guide siya, book lamp guide. At yung magnetic bookmark. Ang ganda! O, diba ang ganda? Ang cute ang bookmark. Sobrang cute. User guide. Sorry, sa kamay ko ang pangit.
naman yan. Nagustuhan niyo ba ko, Army? Please comment down. And kung member na kayo, pumili ng Army kit. Sobrang ganda, grabe. Ganda. And thank you for watching. At thank you sa sinamahan niyo ako. And don't forget to subscribe, like, and share. And click the bell. And para ma-update kayo sa sunod na video ko. And I love you. Thank you, thank you. I purple you. What should they do, guys? Subscribe this YouTube channel. That's right. That's what you're going to do. You're going to subscribe, right? Hang on.